Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo'y naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga minamahal na kapatid, sa araw na ito ay tanggapin natin ng may mga pusong nagagalak ang mga imahe ng ating mahal na ina. Mga imahe na ginawaran ng koronasyon kanonika na nagmula sa iba-ibang arkidiocese at diocese sa ating bansa. Ang Nuestra Señora de la Rosa na nagmula sa siyudad ng Makati sa arkidiocese ng Maynila. Ang Nuestra Señora de Aranzazu mula sa bayan ng San Mateo sa diocese ng Antipolo. Ang Nuestra Señora del Pilar mula sa diocese ng Imus sa probinsya ng Cavite. Ang Birheng Milagrosa ng bayan ng Orani sa diocese ng Balanga. At ang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje mula sa diocese ng Antipolo. Sa pagparito ng mahal na ina, nawa ay madama natin ang kanyang makainang pagkalinga sa gitna ng ating paglalakbay sa buhay na ito. Idalangin din natin na mailapit niya tayo sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya. Sa pamamagitan nawa ng pamimintuho namin sa mahal na ina, ay maranasan naming lalong higit ang iyong pag-ibig habang kami ay naglalakbay sa lupa. Ito ang aming samot dalangin sa pamamagitan ni Yesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Buong puso akong nagagalak kay Yahweh. Dahil sa Diyos, ako'y magpupuri, sapagkat sinuotan niya ako ng damit ng kaligtasan at balabal ng katuwiran. Gaya ng lalaking ikakasal na ang palamuti sa ulo'y magagandang bulaklak. Gaya ng babaeng ikakasal na nakasuot ng mga alahas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Good afternoon, my dear brothers and sisters. Just a short, maybe reflection on our occasion for today, our Marian Festival. We are indeed the people who has a deep love for our mother. Ang katangian siguro ng buhay kabanalan ng mga Pilipino ay nakasalalay sa pagmamahal sa ating ina. And Mary, I think, is very honored to receive all these titles. She is loved by a lot of people, and we show our honor and reverence to her by our deep love for her. Pero palagay ko, mas masisihan siya kung ituturing natin siya bilang kasama natin. Hindi siya yung parang tinitingala natin na parang ibang-iba siya, malayo sa atin. I think Mary would love to see us following her example by giving her whole self to the Lord
And that is the kind of following that she expects from us. Na sana pwede nating ibigay ang ating buong sarili para sa Panginoon at para sa ibang tao. At sa pamamagitan ng ganong pamamaraan, lalo siyang magiging masaya para sa atin. Not so much to give her honor and add more titles to her name, but to follow her example in accepting the Lord wholeheartedly. Tumayo tayo ngayon para sa panalangin ng pagtanggap. Panalangin ng pagtanggap sa imahe ng Nuestra Señora de la Rosa de Makati. Manalangin tayo. O Birheng Maria, aming inang kaibig-ibig at tanyag sa kabanalan at kalinisan, kami po ay nagbubunyi sa iyong pagdalaw sa aming parokya, ang parokya ni Santiago Apostol dito sa Pampanga. Halina po kayo at tumuloy hindi lamang sa aming parokya, kung hindi maging sa aming mga puso. O mahal naming Ina, Birhen de la Rosa, ang dala mo sa iyong pagdalaw ay kagalakan. Maranasan po nawa namin ang kagalakan ni Elizabeth at masambit naming mula sa aming mga abang labi ang pagtangi sa iyo na napupuno ng grasya at lubos na pinagpala ng puong may kapal. Sa pagdalo mo sa aming parokya, iparinig mo sa amin ang kwento ng pag-ibig ng Diyos, ang kanyang kaloob na pagliligtas na walang iba kung hindi ang iyong anak na si Jesus. Sa iyong piling, kami po ay ituruan mo ng iyong pananalig, ng iyong kababaang loob, at ang iyong pagkamasunurin sa kalooban ng Ama. Sa iyong paglagi sa aming piling sa mga araw na dadaan, ay maging pagpapadama mo sa amin ng pagmamahal at pagkalinga ng isang ina para sa kanyang mga anak. Mabigyan ka namin ng nararapat na pagtanggap sa pamamagitan ng pagpapanibago ng aming pananalig, pag-ibig at pag-asa kay Jesus, na siyang hangad mong pakinggan at aming sundin sa tuwina. Kaya bilang ina ng aming Panginoong Jesus, patuloy mo po kaming ibulong at idalangin sa Kanya. Amen. Amen. Panalangin ng pagtanggap sa imahe ng Nuestra Señora de Aranzazu de San Mateo. Manalangin tayo. O mahal na Birhen ng Aranzazu, Ina ng Diyos at aming Ina, ikanululugod at ipinagkakapuri namin ang pagdalaw mong ito sa aming parokya. Nagsusumamo kami sa iyo na patuloy mong argwain itong aming komunidad ng iyong makainang pagmamahal. Igawad mo sa amin, Inang sinisinta, ang iyong pagpapala. Basbasan mo kaming lahat sa komunidad na ito at huwag mong itulot na kami ay makagawa ng anumang ikalulumbay mo. Kami na nagpapasakop sa iyong pagkakandili ay nagtitiwala na kami ay makakasumpong ng abot-abot na biyaya mula sa iyo. Amang Ina at Reyna, sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Panalangin ng pagtanggap sa imahe ng Nuestra Señora del Pilar de Imos. Manalangin tayo. O mahal na Birhen del Pilar, magiliw at malugod ka naming tinatanggap sa aming sambayanan ng parokya ni Santiago Apostol sa Pampanga. Karangalan namin na kami iyong dinalaw, katulad ng ginawa mong pagdalaw sa iyong pinsang si Elizabeth. Sa pagdalaw mong ito, makilala ka nawa naming lubos upang lalo kaming mapalapit sa iyo at sa iyong anak na si Jesus. Ikaw ang aming huwaran at kung paano ka sumunod sa kalooban ng Diyos Ama ng may kababaang loob. Kami rin nawa ay makasunod sa kalooban ng Ama. Bilang aming ina na patuloy na umaaruga at kumakalinga sa amin, kami nawa bilang magkakapatid ay matuturing kumalinga at dumamay sa bawat isa. Nawa ang gagawin namin mga pagninilay ay makatulong sa amin upang lalong lumalim ang aming pananampalataya sa Diyos. Jesucristo, aming kapatid at talapagligtas, puspusin mo kami ng iyong banal na Espiritu upang maging bukas ang aming mga puso at kalooban
nang sa gayoy ay mahuhubog kami bilang iyong mga lingkod, katulad ni Maria na ating ina, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtanggap sa imahe ng Birheng Milagrosa de Orani. Manalangin tayo. O Ama naming mahal, nagpapasalamat po kami sa lahat ng biyayang sa amin ay ipinagkakaloob ninyo. Tunay na ang kabutihan mo ay walang maliw. Nawa sa pagtanggap namin sa aming mahal na patrona, ang Birheng Milagrosa ng Orani, ay maranasan naming lalong higit ang pag-ibig mo. Maging halimbawa nawa sa bawat isa sa amin ang buhay ng mahal na Birheng Maria, isang buhay ng kalinisan at buong pusong pagsunod sa kalooban mo. Lumago nawa kami sa kabanalan araw-araw. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtanggap sa imahe ng Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje de Antipolo. Manalangin tayo. O Birhen ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, ipakilala mo sa bawat pamilya ang kapayapaan na hindi maibibigay ng sinuman. Kapayapaang lubos at sadyang ipinagbilin ng iyong anak sa kanyang mga alagad. Kapayapaang lubos na nagbibigay sa amin ng lakas na patawarin namin ang mga nakagawa sa amin ng pagkakamali at kasamaan. Igawad mo sa aming puso at kaluluwa ang kapayapaang totoo, habang kami ay naglalakad at nangingibang bayan dito sa bayang kahapis-hapis. Pangunahan mo kami sa landas na binabagtas namin sa buhay at matutuhan sana namin ang lubos ang landas ng pag-asa at pagtalima sa utos ng Diyos. Ituro at dalhin mo po kami sa kagalingan sa anumang aming gagawin at iisipin, at ilayo kami sa mga silo ng kasamaan, nang sa iyong tulong at saklolo ay makamta namin sa oras ng kamatayan ang iyong kaluwalhatian. Alalahanin mo, O Birhen ng Antipolong mawawain, na kailanman ay walang lumalapit sa iyo o humihingi ng tulong na hindi mo kinahawaan. Kaya sa pananalig naming ito, kami ay lumalapit at dumudulog sa harap mo, at wala nga kaming ibang alay kundi ang aming mga karaingan at panalangin. Huwag mo pong ipagwalang bahala ang aming pagsusumamo sa iyong mawawaing loob na ipagkakaloob mo sa amin ang mga idinudulog namin. Sa pamamagitan mo, Inang Mahal, pagpalain at tangkilikin mo ang aming paglalakbay upang mabuhay kami sa kapayapaan at marating namin ang kaluwalhatian ng buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon, sama-sama nating dasalin ang panalangin na itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesus. So
Manalangin tayo. O makapangyarihang Ama, sa pamamagitan nawa ng mga panalangin ng mahal na Birheng Maria, ay mailigtas kami mula sa lahat ng kasamaan at bigyang kalayaan mula sa aming mga sala, nang aming matunton ang kagalakan ng iyong kapayapaan. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon, sama-sama tayong magbigay papuri sa Birheng Maria. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magdiwang ang bayang pinagpala. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva!